Good day mga moms! So, for today's video at ngayong ganap, kasama ko si Amanda dahil magbubukas kami ng kanyang bank account. Ayan, kasi may mga income na rin yung mga videos niya, may mga nagbibigay ng stars. So, ayusin na rin natin yung kanyang bank account para na sa ganon, makasahod na rin siya at makapasok rin yung kanyang mga income. Pera ka? Pera? Oo. Halika na, samahan nyo kami. Tapos, may makakasama pa kami at hindi lang kaming dalawa ni Amanda. So, abangan ninyo. Kasi susunduin na namin sila. Let's go! Siyempre, andito na yung isa. Ay! Andito na isa nating madam. Madam, Mars, tsada yung outfit. Ganahan ko. Okay. Lalo na yung bag. Pero walang pera. Ayaw magsalita ng tapos. Mga moms, kaya kami ngayon tatlo magkamukha kayo. Ha? So, pupunta kami ng BDO kasi po mag-o-open account si BDO. Hindi, sa ano tayo? Davao. Oh, sorry. Nagigisig lang. So, magbubukas si Amanda ng bank account niya worth 50,000 pesos. Yes. Yes. 5,000. 50,000. Saan? Wala. So, susunod na daw. And of course, ang kumari ko na mag-open account ng half 500 million. 500,000 pesos! Susunod naman. 100 pesos. Ay, sorry. Humble po talaga yung kumari ko. Ano lang pang... Hindi, bagay ko sa inyo, yung kabayan account. Kabayan account. Since nasa abroad si Parks, Bakit? pwede siya dun magpadala sa account na yung direct. Tapos, wala rin charge. So, kasya yun, ano naman siya, wala siyang limits, unlimited siya. So, kahit 10 million ipadala ni pare. Bako. Saan naman tayo kukuha na 10 million? 10 piso? Ay, lagi pag-humble, Mars. Wala naman. Mga ma'am siya, wag po kayo mag-PPM sa kanya, bawal po mangutang. Kasi wala kayong mauutang. siya lang talaga yung nangungutang. Ako talaga yung nangungutang. Hindi, pero alam niyo po, nung panahon na nagipit talaga ako, nagipit po ako. Hindi po nagdalawang iisip yung kumari ko na para maganda editing. Siya po talaga yun. Ayusin mo yung masutulo ba? So, abangan natin, malalaman ninyo mamaya kung magkano magiging laman ng kanilang mga bank. 500 nga eh. Ganda mo, no? Oo. Yan. Meron kasi talaga siyang malaki, nagbayad ka na. Yun yung importante, nagbayad ka na ng utang. Diba? Oo. Nabawasan na po yung 100,000. Ang siyumani lang ba sa ano? Sa bako. Tsaka mitro. Magkano ba ang nabayaran? Sa utang? Nasa 50. 20. Ay! Ang yaman talaga ng pare ko. At least, diba? Kaya lagi natin ipagpiprayan. Ano man yung desire, yung kagustuhan mo, hindi lang para sa'yo, para sa family mo. Pag-pray mo yan kasi ibibigay. Congrats, Mars! Congrats! Congratulations talaga. I mean, ano siya? Maganda siya na mabigat, na mahirap na malungkot, pero it's a blessing. Diba? Kaya, parts, kung nanonood ka man, ingat ka dyan palagi, and congratulations, ha? So, andito na kami ngayon sa beach. Dahil sa BDO, ayan na. We find ways. Hala, totoo ba? Tama ba yun? Ayan, halika na. Panglaban na rin siya. Nalaglag. Tsada! Ha? Sige! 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 Halika na, pasok na tayo. So ngayon, fill up na tayo ng kanyang application para sa kanyang form. Pirma-pirma na siya ngayon. Isa pa. One more. Ito pa. Pagreklamo ha? Sige, kareklamo.
Siyempre, hindi magpapahuli yung kumari kong milyonarya. Kanyan baka. Milyon-milyon na yung papasok nito sa'yo, Mars. Naku, nararamdaman ko talaga. Makakaipon ka ng maraming remittance. Okay, so pupunta muna tayo ng barangay. Meron pang requirements na kailangan si Amanda, which is the barangay certificate para sa kanyang residency and yun nga, yun sa kanyang work. Kasi para mga supporting documents na. Tayo doon. Wala pa. Basta. Babalik tayo doon. Okay lang? Kasi baka busy ka sa pagkakas, di ba? Ayan. So, dito na si... Andito na si... Kuha na kami dito sa Barangay Solana ng kanyang mga requirements. Go! Ayan na. Dito tayo sa Barangay Solana. Okay na. Thank you so much, Barangay Solana. Andiyan na yung kanyang certificate at yung picture ng kanyang page na magpapatunay na siya ay nagbablog. So, yung kumari natin, bit-bit niya na pa yung cheque. So, magkano ba nilagay mo? 20,000. Hoy! Sana all. Ayan, tapos si Amanda, siya, magka-cash. Ay, ano? Maglalagay na rin siya ng... Ipasakay na lang nimo. Ayan. Dali na. Dali. So, ihabol natin ito doon. Pagin niya makuha yung kanyang Uy! Kasi kasama to sa requirements. Makuha niya na yung i-deliver, na lang tatawagan kapag okay na po yung kanyang card lang yung kanya, yung kay Mars may passbook no? Yes, diba talaga, kailangan kasi ma-monitor yung milyones na papasok. Beke na ba Yay! Congratulations! Okay ra? Thank you daw po. thank you. Bye-bye. At ayan na nga, nandito na tayo ngayon sa farm ulit mga moms, and okay na yung kanilang bank account. Ipasa na yung mga requirements nila. So ang tanging gagawin na lang is maghintay ng at least a week bago nila ma-receive yung kanilang card para sa kanilang bangko, sa bank accounts. So, then si Amanda naman ay itutuloy na, ibibigay na yung bank account na yun mula sa aming handler para na sa ganun yung mga magiging sahod niya or yung mga stars na ibibigay ninyo ay direct na po makakapasok sa kanyang bank account. So again, to everyone na nakasupport at lagi po nanonood, maraming salamat. Again, don't forget to like, share, and subscribe this video. At sa mga magbibigay kay Amanda, ayan, mag-comment lang kayo doon. You can tag anyone from the Social Climber Squad or si Brenda para na sa ganun ma-assist din po namin siya. Okay, thank you so much for watching. God bless!